Hi guys! How are you? Kumusta na kayong lahat? It's been a long time na hindi ako nakapag-vlog. Sorry for that. Actually, mga almost 3 weeks na hindi ako nakapag-upload ng bago. So, ayun guys, bali naging busy ako the past few weeks. Kasi puro ako racket every weekends. Ayan, kaya hindi ko na naasikaso mag-vlog. Pero ngayon, since gagawa naman ako or may order sa akin, so bali ipapasilip ko na lang sa inyo kung ano yung gagawin ko for today. Actually, meron akong order, dalawang menu, pork teriyaki stir fry at saka buffalo wings. Actually, pipick upin siya mamayang 2 p.m. So, hindi pa ako nakapag-start. Pero, nakapag-prepare na ako ng mga ingredients. Ayan, kung nakikita nyo yung nasa likod ko. So, handa na. Naka-prepare na lahat. Magluluto na lang ako mamaya after this. So, bali, ayun nga guys. Samahan nyo muna ako. Sorry hindi muna ako makakagawa ng cooking demonstration. But, to give you an update, ipapakita ko sa inyo na lang kung ano yung gagawin ko for today. Ayan. So, samahan nyo ako guys, magluluto tayo. Kasi 11:30 na, mamaya pipick upin na yung order. Tara! Hi guys! So, ayun na nga. Ayan, medyo tagaktak na yung konti yung pawis ko. So, ayan, nag-start na ako na magluto. Ayan. So, bali tinanggal ko muna sa tripod kasi since hindi ko naman siya i-film lahat, hindi ko naman i-film yung parang yung instruction kasi actually itong niluluto ko ngayon is nagawa ko na siya before at na-upload ko na rin dito sa channel ko yung ating cooking demonstration sa pork teriyaki at saka later on sa buffalo wings. So ayan yung kitchen, semi-kitchen. Charot. So ayun guys, tapos na ako magluto ng isang recipe. Yun nga yung pork teriyaki. So, bali, since pipick upin na siya mamaya, ilalagay ko na siya dito. Ayan. Para mamaya, isunod ko naman yung ating buffalo wings. Open you up like a Pokeball. Open up, tear you out for a Pokeball. Let your emotion fall on me. Open up. You OPN, hit you on BBM. We should be closer than friends. If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Take the high road and hop in. Open up, open up. Shut it down like Macintosh. Open up, open up. Open. Cold as ice and Coca-Cola. Open up. So, bali yan na yung ating niluto na chicken, pork teriyaki stir fry. Ayan, one down. So ayun nga guys, nakasalang na yung pangalawang menu natin. Ayan, chicken buffalo wings. Ayan. So, bali yung mamaya, malapit na, 1 hour na lang. Magtuto na, pipick upin na yung food. So, actually, mabilis lang naman na yung buffalo wings. After ko maprito yon, gagawa lang ako ng sauce. Meron na dito rin, nakagawa na rin pala ako ng cooking demonstration yan dito sa channel ko. So, kung gusto nyong i-visit guys, kung yung mga hindi pa nakakapanood or kung gusto nyong matutunan kung paano gumawa ng chicken buffalo wings, pwede nyong i-visit yung aking channel. Ayan.
So, bali, chill-chill muna tayo dito. Medyo mainit ng konti kasi in-off ko yung fan. In-off ko siya kasi lalamig yung food. Ayan o. So, actually, hindi ko pa siya tinatakpan kasi baka ma-overcook na yung gulay pag tinakpan ko pa. Mamaya ko na lang takpan pag bigabi na. Napagod ako guys. So ayun nga, tapos na tayong magluto. Ayan, at dumating na rin sila. Ayan. Ayan. So, ayun, wala pang 2, natapos na tayo. Mga 1:30 tayo natapos actually. Tapos dumating sila mga 1:20, o di ba? Pero umabot naman tayo sa oras.